Yo! What's up mga Kilonggo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. My name is Sid and welcome back to my channel. Magandang hapon mga Kilonggo, no? So today is April 27 and time check, it's 3:10 in the afternoon. And nandito ako sa SM Bacolod City kasi meron akong kinuwang order sa aking tropa. So ngayon mga Kilonggo, no, didiretso tayo ng Silay City, which is also known as the Paris of Negros, kasi pupunta tayo sa kanilang street food dun sa kanilang plaza. Maraming nakapilang street food dun, maraming choices. So kaya tara, samahan nyo kami sa Silay City. Okay, so dito tayo dumaan sa Breadco kasi mukhang hindi matraffic dito, pero paglabas natin dito matraffic na. Ayan, matraffic dito kasi nire-repair pa nila yung daan. So sabi ng enforcer, hinto muna tayo. Okay, let's go. So from Bacolod mga Kilonggo, no, meron pa tayong dadaan ng Talisay City. At after Talisay City, yan na yung Silay City. From here, it will take around 30 to 40 minutes going to Silay City. Depende sa daloy ng traffic mga Kilonggo, no? Okay, so ngayon nandito tayo ngayon sa Banago Road kasi mas matraffic dun sa Lacson Street. Hapon na ngayon, maraming dumadaan dun sa Lacson Street tuwing ganitong oras. So I would like to take this opportunity to thank you all for supporting my channel. Dahil yung Facebook page natin ay magto-2K followers na! Yes! At yung YouTube channel natin ay meron ng 1,500 subscribers. So salamat sa inyo mga Kilonggo, no? Salamat sa solid na suporta sa akin. So sana kaya natin ng 5K subscribers yan at 5K followers. So yan mga Kilonggo, no? Lalo ko pang gagalingan at lalo ko pang gagandahan yung mga content natin para sa inyong mga subscribers at followers natin. So maraming salamat sa suporta mga Kilonggo. Alright mga Kilonggo, no? So nandito na tayo ngayon sa Talisay City. Ito na yung Wilcon. At merong bridge na dito. Yan. So medyo mahangin mga Kilonggo, no? Kagabi malakas yung ulan at kaninang umaga. So ngayon mainit at malakas yung hangin. So sana naririnig nyo ako mga Kilonggo, no? Kasi malakas talaga yung hangin. Pumapasok sa loob ng helmet natin. Excited na talaga ako mga Kilonggo sa street food. Nagugutom tuloy ako. You know what mga Kilonggo, no? Yung paborito ko sa street food is syempre yung homemade na fishball. At syempre paborito din natin yung cheese stick, kwek-kwek at onion rings. Okay, so mamaya mga Kilonggo, no, ipapakita ko sa inyo kung anong mga iba't ibang street foods na binibenta doon. At magandang tumambay doon mga Kilonggo, no. Okay, so since one bar na lang tayo mga Kilonggo, magpapagas muna tayo dito. Yan. Kasi mas mura yung gas nila dito compared sa other na gas stations dito eh. Oh, 300. Premium. 300 premium. So yung 300 pesos natin mga Kilonggo is 4 bars lang. Okay na yan. Alright, so let's go. Alright mga Kilonggo, no? So welcome dito sa Silay City. Sa wakas, nandito na tayo. Yan. Silay City. So tara, samahan nyo kami at dumiretso na tayo sa street food nila dito. Let's go! Alright mga Kilonggo, no? So nandito na tayo ngayon sa kanilang plaza. At ito yung kanilang street food. Yan.
Merong siomai, mga juice, popcorn, barbecue, pancake. Yan. Ang daming mapagpipilian mga kailonggo, no? Merong cotton candy. So magpa-park muna ako dito mga kailonggo, no? At bibili tayo ng ating street food. Okay, so dito kami magpa-park. Yan. So tara at samahan nyo kami bumili ng street food. So ayan mga kailonggo, no? So bili muna tayo ng makakain dito sa Masiram Street Food Stall. Yon. Okay, so ayan mga kailonggo, no? So dadalhin na lang namin yung binili naming street food. Sa bahay na lang namin kakainin kasi meron pa tayong gagawin. Alright mga kailonggo, no? So since meron pa tayong gagawin, uuwi na lang muna tayo at dinala na lang namin yung binili naming street food kasi sa bahay na lang namin kakainin. So yan nga mga kailonggo, no? Sa mga naghahanap ng street food, pwede nyong pasyalan yung Silay City beside Plaza. Ayan, maraming nakapilang street food dyan. Hindi lang street food, meron din silang milk tea, meron ding mga juice, pancake, cotton candy. Marami kayong mapagpipilian dun. At pwede kayong tumambay sa gilid ng kanilang plaza. So ayun mga kailonggo, no, naglaway kayo sa video na to. Hindi, joke lang. So ayun mga kailonggo, no, nag-enjoy kayo dito sa video namin. Street food is life kasi mga kailonggo, no? Favorite talaga natin yung street food. Okay, so I guess dito ko na tatapusin yung vlog natin. So sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa channel natin, please don't forget to click like, share, and subscribe to my channel to see the latest updates of my videos. Once again, this is Sid, and thanks for watching Ilonggo Motor Hub. Ride safe and God bless. Peace.